Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng kakaibang dessert na gawa sa Kopiko Black 3-in-1 Coffee. Sa isang bowl, pinagsama ko muna dito ang coffee ko, Black in 1, 3-in-1 coffee, Black in 1, 3-in-1 coffee, yes. Sa bowl, pinagsama ko muna dito ang coffee ko, Black 3-in-1 coffee. Kung meron kayo ibang brand, pwede niyo naman gamitin. Ito ay may 30 grams na weight. At ang ating brown sugar. Sa liquid naman guys, kakailanganin lang natin dito ng 2 cups of liquid. Pwede kayong gumamit ng 2 cups na liquid milk. Ayan, dahan-dahan lang muna tayo ilagay. Tsaka itong aking ginagawang paghahalo ng tubig at ang evaporated milk. Kung may nakita kayong buo-buo, okay lang yan kasi mamaya ay papakuluan naman natin ito. So, 1 cup of water at 1 cup of evaporated milk. So, pwede rin naman whole can of evaporated milk at tapunan nyo na lang ang tubig na kulang sa 2 cups. At half teaspoon ng vanilla essence. Isa pa naman, tunawin dito ang butter. Tsaka natin dito ilagay ang harina. So, i-toast lang to for 2 minutes, 2 to 3 minutes. Kapag nakikita nyo na medyo nagda-dry na yung ating mixture, tsaka natin dito ilagay yung coffee mixture, pero dahan-dahan lang. So, don't worry kung may nakikita kayo mga lumps dyan dahil matutunaw din naman yan. Basta continuous lang yung paghalo natin. Kapag nakita na natin itong kumukulo, mag-start na tayo ng timer ng 5 minutes. Basta continuous lang itong haluan para maiwasan manikit ang ating mixture sa bottom ng pan. Lalapot po siya. So after 5 minutes, ito na yung ating mixture. Mas lumapot siya ng konti. Transfer na natin siya sa mold natin. So ito guys, papalamigin mo muna natin ito in room temperature hanggang sa hindi na ito mainit, tsaka natin ito i-transfer sa ating ref. So maya-maya medyo makikita nyo na nag-feel na ang ibabaw ng ating mixture o medyo kumakapal at nag-dry na. So don't worry, mamaya ang ating next step ay lalagyan naman natin ito ng Arnibal at Sago. So ito guys, sa pakuluan ko na to at haluin lang natin. Tsaka natin dito ilagay ang ating mini sago. Ang paghalo natin ay para lang hindi manikit ang sago sa bottom ng pan habang ito ay nilalagay natin. So, isa pang halo
At pakuluan ito for 17 minutes. And after 10 minutes, ito yung ating tsura. May makikita pa kayong mga puti-puti sa loob. So, plus 7 minutes pa. So guys, may mga makikita pa tayo talaga na dituldok na puti sa loob ng sago. Don't worry kasi continuous pa naman yung kanyang cooking at hindi natin siya lalagyan ng malabing tubig. Sa Arnibal naman, tinabay lang natin ang brown sugar. Itong Arnibal na gagawin natin ay hindi siya classic na Arnibal na katulad na ginagawa natin sa taho, kundi lalagyan natin ito ng corn flour para maging malapot lang ang kanyang texture. Tsaka na natin dito ilagay ang ating cornstarch mixture. Dahan-dahan lang. So, pakuluan lang natin ito for a few minutes. Hindi talaga siyang puro Arnibal ng karaniwan na ginagawa natin sa taho or sa boba. Ito, may ginawa lang tayong trick. Ganda. And now is done our Kopiko pudding with Arnibal sago. Kain po tayo. Guys, ang sarap. Pudding, creamy, slimy yung kanya Arnibal, tsaka yung sago. The best, guys. Yung pudding mismo nito, guys, hindi siya matamis. Tapos yung Arnibal naman, eksaktong combination with another level of dessert kasi magkakaiba sila ng texture. Ito yung pudding is creamy siya. Ito naman, syempre, gooey. Nga pala guys, sa mga food vloggers na gustong ma-boost or umangat ang inyong mga views, pwede nyo i-promote ang inyong mga videos sa aking dalawang FB groups. Ito ay ang Pagkain Pinoy at Recipe Negosyo at ang ating official, ang Sarap Grabe Share Filipino Recipes Group. At ang ating pinakahihintay na BTS! Batian Time Section. Ayan po guys, kung gusto niyo ma-shout out,
dito sa ating channel, pakisulat na lang po, shout out sa comment box. Before bye, please be safe, be healthy, and be happy. Bye!